Nung po minsan inanyayahan na akong magmisa sa isang patay. Pagpasok ko sa bahay, sabi ng pamilya, Father, nag-suicide po. Kinuwento po nila na itong lalaki, itong tatay, na-depress, nalungkot. Kasi po, yung kanyang misis, nakalayo, pagkatapos may sakit pa. Itong ama, wala din trabaho. Naghihirap, napakaliit na mga bata. Kaya siguro, walang ibang maisip kung anong gagawin. Nagpakamatay na lang. At pagkatapos po nung misa, sabi ng pamilya, Father, pwede niyo po bang bendisyonan yung lugar kung saan siya nagbigti? Sige po, sabi ko. At dinala po ako doon sa isang lugar, malapit sa kwarto, kung saan niya tinali yung lubid para kitilin ang buhay niya. May napansin po ako, nakasulat doon sa pintuan. Nakakabit, God is good. At sabi ko, hindi kaya niya nakita ito? At kung nakita man niya, bakit hindi niya pinansin? At kung napansin man niya, sana naunawaan niya. Kung pinansin lang niya, kung naunawaan lang niya, naantig sana ang kanyang puso at kalooban. Hindi sana niya tinuloy ang pagpapakamatay. Nandun na sa harapan niya. Sinasampal na siya ng isang napakaganda, napakabuting katotohanan. God is good. And yet, why did He continue to kill Himself? Why did He continue to desire to commit suicide? It is because He may saw the message but did not take notice of it and did not understand it. Kaya nga, walang epekto sa kanyang puso. Kaya nga, hindi siya nagbago. Kaya pinagpatuloy niya yung masamang balak niya. My dear friends, remember this. God surrounds us. God is everywhere. We are always looking at the face of God. Everywhere we look. Kahit saan ka tumingin, kahit saan ka bumaling, nandyan ang muka ng Diyos. Pero bakit hindi mo siya nakikita? Kasi hindi mo pinapansin, kasi hindi mo inuunawaan. Dahil wala kang ibang pinapansin kung hindi ang iyong sarili, kung hindi ang iyong problema. Amen? But if you just take the time, not just to look, but notice, pansinin, and then try to understand, unawain, may mangyayaring mabuti at maganda sa iyo. Kamukha ng naranasan ni Juan Diego. Matagal ng panahon, 1500s. Isang lalaki na naghihirap, nakatira po doon sa Mexico. Isang tatay na nabalo, agad namatay ang kanyang asawa.
He was living a very miserable life. He was living a very poor life. And yet, in the midst of his suffering and pain, he saw the Virgin Mary, Our Lady of Guadalupe. And Mary had this mission to him. Hindi naman niya magagawa yung pinapagawa ng mahal na ina kung hindi niya pinansin at kung hindi niya inunawa, inintindi yung pinapagawa ng mahal na ina. At salamat sa Diyos. Sa gitna ng lungkot at sakit na kanyang nararamdaman o nararanasan noon, isinantabi muna para bigyan ng puwang at lugar ang Espiritu ng Diyos sa kanya. At dahil po doon, anong nangyari? Nagkaroon ng milagro. Lumitaw ang larawan ng mahal na ina sa kanyang damit. At yung larawan na yon hanggang ngayon, buhay pa, nananatili, nagbibigay ng inspirasyon, lakas sa mga nananalangin. Buti na lang pinansin niya. At buti na lang nakinig siya. Inintindi niya, umunawa siya. Kaya may nagbago sa kanya. At kaya hanggang ngayon, may natutulungan at may napagbabagong tao. Merong nag-message po sa akin, sabi, Father, palagi ko pong sinesend sa aking timeline yung inyong homily. Pero nakakalungkot po yung mga tao, hindi man nag-view, hindi man nagla-like. Pero pag nag-post po ako na nakakatawa, yung mga joke, yung mga prank, ang dami po nagla-like, ang dami nag-share, ang dami nag-view. Sabi ko po dito sa nag-message, baka hindi pa nila kailangan. Pag kailangan na nila ang salita ng Diyos, makikita nila, maririnig nila, at mauunawaan nila. Remember that, my dear friends. When you need it, God will give it to you. God will appear to you. God will allow you to experience His love and grace. Dahil ano ang mababasa po natin sa Salmo? Sabi po ng Psalm 34, The Lord is near to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Lalong-lalo na sa mga naghihirap, lalong-lalo na sa mga nalulungkot, lalong-lalo na sa mga nasasaktan. Malapit na malapit ang Diyos. Tinutulungan sila ng Diyos. Nililigtas sila ng Diyos na hindi mabigatan at mawasak ang kanilang kalooban. And I believe in that. Dahil napakarami po lumalapit din sa akin. Dumarating sa parokya, sa simbahan, nagpapasalamat. Sabi, habang naluluha at umiiyak, Father, salamat po. Kasi doon sa panahon na gusto ko nang bumigay, sa panahon na gusto kong sumuko, bigla-bigla, lumitaw yung inyong video. Habang nanonood po ako sa YouTube, bigla-bigla, nagre-recommend sa inyo.
Nag-swipe lang po ako sa TikTok. Bigla lilitaw yung inyong homilya. At saktong-sakto, right on time. Dahil yung inyo pong sinasabi, sagot doon sa aking problema. Ako po ba ang nagplano nun? Yung mga kinakwento nila na sinabi ko, hinumilya ko, ang tagal-tagal na. Ngayon pa lang nila narinig. Because God will give you what you need. Most especially in your time of need. In the time that you need it the most. Don't despair. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Paniwalaan mo. Malapit na malapit ang Diyos sa iyo. Lalong-lalo na sa pinakamabigat mong pagsubok at hindi ka hahayaan ng Diyos. Hindi ka hahayaan ng Diyos na maiwan, na masaktan, na mamatay, na magdusa. Kung papansinin mo lang siya, kung uunawain mo lang, maantig ang iyong puso, ang iyong kalooban, at makakatanggap ka ng biyaya at milagro sa iyong buhay. Amen.